Welcome to my channel. Let's divide the decimal numbers. Dalawa yung problem natin ngayon. Ito ay tinatawag na divisor. Ito naman ay dividend. Kisusulat ko ha. Ito, 2.5 ay tinatawag na divisor. Ito namang 9.5, yan ay tinatawag na dividend. Ibig sabihin, si dividend, siya yung nasa loob ng radical symbol. Siya yung hahatiin. Tapos ito namang 2.5 ay divisor. Siya yung hahati. Siya yung magdi-divide kay 9.1. Kaya, before tayo mag-start sa pag-divide, gawin muna nating whole number itong divisor. Kasi, decimal number man siya. Di bali ng decimal number yung nasa loob ng radical symbol. Okay lang yan. Basta't, yung divisor ay whole number. Hindi ka pwedeng makaproceed or hindi ka pwedeng makastart ng pag-divide ng any number unless nagiging whole number ang divisor. So, since 2.5 yan, gawin muna nating 25 yan. So, meaning, i-move natin si dot once. 1. Okay? So, magiging 25 na yan. So, since nag-move ka once para magiging whole number si 2.5, mag-move ka rin once. Nandito na ang decimal niya. So, i-rewrite ko na ngayon ang mga expression. Ito magiging 25 at ito naman ay magiging 91. Okay? Yan na? Okay. Isusulat ko ulit kasi wala tayong space dito sa ibabaw. Ang divisor natin ay 25. Tapos ang dividend natin ay 91. Okay. What are the multiples of 25? Or ano yung pwedeng magiging factor ng 25 na hindi lalagpas ng 91 or equal to 91 or less than 91? So, we have 3. Kasi pag i-multiply back mo yan, 3 times 5, that's 15. Carry 1, 3 times 2, that's 6. Then plus 1, 75. Okay, let's now subtract. So, borrow, si 1 magiging 11, tapos si 9 magiging 8. Now, 11 minus 5, that's 6. Then 8 minus 7, that's 1. So, since 16 yung remaining, let's put 0. Yan. 0. Ito sa 0, i-replace natin ng decimal sa ibabaw. Ang decimal point ay indicator na nagdagdag ka ng 0 sa loob ng radical sign. Okay, tapos ito naman si 0, i-bring down natin. Now, think of the factor of 25 that is either equal to 160 or less than 160. So, ano ang pinakamalapit doon? Let's say 6. O, di ba? So, 25 times 6, imano-mano natin. 6 times 5, that's 30. Bring down 0, carry 3. 6 times 2, that's 12, plus 3, 15. Okay? Subtract tayo. So, 0 and then 1. So, dagdag pa ng isang 0. Hanggang 2 0 lang tayo magdagdag ha. Hanggang 2 zeros lang. Don't need to put another dot. Kasi ayan naman yung dot, oh. Ibig sabihin, until 2 decimal places lang tayo. So, ito si 10 ay magiging
I-bring down na natin yung dinagdag natin na 0. Kaya, si 100 now is divisible by 25. So, ilan yun? Anong factor ng 25? Na kung i-multiply back mo, ang sagot ay it could be equal to 100 or less than 100. So, yun na nga, 4 ang best factor nun. So, 25 times 4, that's 100. Then, subtract, yan na 0. Since we ended up with 0, ibig sabihin, ito na yung quotient natin. Okay? Ang quotient natin ay isang decimal number, which is 3.64. Or, pagbasa niyan ay 3 and 64 hundredths. 6 tenths, 4 hundredths. So, ang pagbasa niyan is 3 and 64 hundredths. Okay, let's proceed with letter B. Gaya ng ginawa natin sa letter A, hindi ka pwedeng makaproceed or makastart sa pag-divide ng number na nasa radical, sa loob ng radical symbol if ang divisor natin ay decimal number. Ito, whole number to. Kahit decimal number yan, okay lang yan. You can still start dividing if whole number na yung divisor. Pero since na decimal number to, let's convert this into a whole number and move the decimal point to the right twice or dalawang beses para magiging whole number yan. So let's move. 1, 2. So yan ay magiging 14 na. So since dalawang beses ka rin mag-move dito. Okay? Dito man yung decimal. So ibig sabihin, 1, 2. Okay, re-rewrite ko yung bagong nating expression. 4,200 na. Okay? Hindi yan that ha. Kama yan. Nagiging 4,200 na. Kaya ka nagdagdag ng dalawang zeros. Kasi, 2 times ka man nag-move para magiging whole number ang 0.14. Kaya naging 14. Since nag-move ka din twice, dagdagan mo ng zeros. Dalawang beses. Okay. I-rewrite ko muna ito kasi wala namang space. Katulad ng ginawa natin dito sa number 1. Okay. Lalagay ko ito. 14. I-divide niya yung 4,200. Okay, ngayon. 4 divided by 14, syempre cannot be. Kaya kukunin mo yung 2 para magiging 42 yan. At titingnan natin kung anong factor ba or best factor ng 14 na pwedeng equal to 42 or less than 42. So, itry natin si 3. So, 14 times 3, that's 42. Yan, hindi siya lumagpas sa 42, hindi din siya nag-less than, kundi nag-equal siya ng 42. Then, subtract. Siyempre, 0 yan. Since 0 yan, huwag nating baliwalain itong dalawang zeros na nadagdag. So, i-bring down natin yung isang 0. So, 0 divided by 14, it's 0. Then, ipag-multiply back mo yan, syempre 0 na. So, pag minus, syempre 0, lalagyan ko lang yan ng dash. Ibig sabihin, 0 na yan. Wala nang silbi yan. And then, let's now acknowledge the last 0 na dapat nating i-bring down, which is dito, ang 0. So, i-divide 0 divided by 14 again, katulad ng ginawa natin. 0. Okay? Multiply back, 0. So, 0 minus 0, syempre, nothing remains. Wala nang natira. So, ibig sabihin, sa tanong ng number 4,
ang sagot or ang quotient ay isang whole number which is 300. Magkaiba sila ng sagot sa number 1, which is decimal point. 3.64. Dito naman sa letter B, ang sagot ay isang whole number, walang decimal point. Okay? Ibig sabihin, nang i-divide mo si 42 by 0.14, it ended up with a quotient of 300. And that is now our answer. Tatama po ang sagot ninyo kapag walang violation. So make sure lang na may basic knowledge kayo kung paano mag-divide ng number. Kasi pag i-involve na yung decimal point dyan, madali lang intindihin. Madali lang din gawin. Okay? Sana may naintindihan na naman kayong topic o concept tungkol sa pag-divide ng decimal numbers. Be careful lang po. Take note lang talaga doon sa mga divisors na isang decimal number. I-whole number muna bago mag-start dividing. Okay? Pag na-confuse po kayo, i-check nyo po sa calculator kung tatama. Then mag-practice lang kayo. Keep on practicing para ma-perfect ninyo. Kaya kahit walang calculator, kayang-kaya nyong sagutan. Okay. Maraming salamat.